Oh wait, before we proceed in this video, we will go back from the beginning. So hi, this is Paul R. Yung video na to is about quick tutorial lang naman ng video animation or camera transition. So anong natin gagawin? Punta tayo sa window, tapos model info, enable natin yung scene transitions. Yung nilagay ko dito is 10 seconds. Tsaka may scene delay ako ng 1 second. Close natin. Tapos maglalagay na tayo ng scene or camera setting. Punta tayo sa view, animation, tapos add scene. So meron na tayong nagawa na scene 1. Next natin gagawin is yung scene 2. Pumili muna tayo ng position ng camera. Ayan. So kung nakapili na tayo, punta tayo sa view, ulit, animation, tapos add scene. Yan, meron tayong scene 1 tsaka scene 2. Ito yung animation na gagawin natin. So, ang sunod na natin gagawin dito is yung sa Vray na. I-set na natin sa Vray. Punta tayo sa Asset Editor. Tapos, ang first nito is naka-disable pa ito eh. Naka-disable. So, ang gagawin na lang natin, enable natin, hanap tayo ng file path. Kasi marami yung i-render ng Vray. Yan katulad nito. Umabot ako ng 1,585 na scene or na renders. So, paano gagawin natin? I-up muna natin. Gagawa tayo ng folder. Yan. Tapos, lalagay natin quick tutorial. Animation. Ayan. Tapos, open. Tapos, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng file name. Anong ilalagay natin? Pwede tayong maglagay ng remote TV. Ayan. So, isave na natin. Ito yung pipiliin ng Vray na folder kung saan ilalabas niya lahat ng render niya. Frame by frame. Save. Ayan. Tapos, enable natin yung animation. Sa akin, sa case ko, hindi ako nag-motion blur. Tapos, ito, entire animation. Yan, i-default lang natin. So, paano natin i-render? Diretso lang natin i-render. Ayan. At mag-start na siya. Magbibilang siya ng magre-render siya ng paulit-ulit. Pero yung paulit-ulit na yun, frame by frame na siya. Yan, nag-start na. So, itong settings ko na to, na 1920 by 1080 pixels, hindi to advisable sa mga low-end tsaka mid-end na computer. Or pwede din sa mid-end, pero gagapang talaga yung computer nyo. So, ganito lang siya. Magre-render siya. Tapos, i-render niya ulit ng frame by frame. So, ipapakita ko sa inyo yung folder ko kung saan ako nag-setup ng render. So, ayan. Ito na yung pag dinouble click ko siya, mag-view siya, preview. Ayan, i-right click, right arrow keys ko lang. So, bibilangin niya yung ito. Mapapansin niyo yung 1 second delay na sinabi nung Sketchup sa window. Ayan. Frame by frame, i-render niya. So, that's it. Yun lang yung gagawin natin para sa camera animation lang.